Andito na kami sa Secret Beach. Nga ba tinawag na Secret Beach? Pondo ko na. Ano ma? Hi po. Hello po. Ay, hindi pa pala ako nakapagod sa Hala. Tsada ang daanan. Ang liit. Ay wow. Para siyang kalanggaman. Ah, diba? Ang daming halaman. Ang daming mga puno. So tamang walking kami. Grabe nasunog na yung pes ko. Ang itim na talaga. Pang morena. Ha? Ay, hindi ito morena. Kuyukot na pala to. Hala oh. Ah, ang daming naliligo. Kaya kasi sikreto na kaya papasok. Ah, kung may mga secret kayong gagawin. Kasi para nasa loob siya ng mga pakawa. Oo. Kasi hindi mo mapansin, bigla na lang may asal. Pwede na kabira ka sa May mga tubo. Sila no, sige sila bilad oh, mga apam. Sige sila bilat. Tayo naman ayaw natin mangitim. Sila gusto nila. Ayan na. Oh. Dito kami makikiligo. Hi! Good afternoon! Hala! Ayun. I love this color. Ay! Oh. Oh. Ala, mga moms, baka kaya to ng tatluhan. Baka naglalaro sila ha. Kung sila anuhin dyan bakang. Na nagdula. There's a lot of foreigners here. Oh, diba? Hala. Sige bakang. Hala. Sige. Hala. Hi! Ayun na siya. Ah. Scarlett na magaling Scarlett. Kapatid mo yan. Baby Joy? Ha? Dodoy, ginagawa ko sa kwan mo. Doon sa beach, tignan mo. Mahalin din. Doon may magwapo. Ay, mga local. Oh, Ah, local sila? Gago, litig ka tagnaw. Ako sila local, ano putis ano. Ano? Mabaw mo dagat, magpalumos-lumos ang tata para mo. Kasi na yung mouth to Ayaw mo mouth. na doon sa mukbaong. Hindi tabi ka murag nanginangal na yung kwarta din sa baon. Kani ka murag usugot sa mga titipilan. Hey, you wanna eat? Butakan. Hindi na ko dapat. Wag muna tayong umuwi. Gusto namin ng apam. Ang ganda din, pwede mag-picnic, ano. No, tsada ka din. First time, ako kag nawas sa gaw-dawiran sa tutoy. Bayot, gaw-dawit lang tutoy. Ayay, mas laki. Oh, barkada. Pwede magkayak, pwede mag-boating. No, pwede magkayat dire. Oo, pwede. Kayat. Kayat rataya. Doon tayo sa Doon sa other side. RBG? Ha? Para si RBG. Magkano RBG no? Kapal na mukha. Hi, picture ma'am, okay lang? Sure, why not, baby shark? Ay, sorry. Smile! Ako ate, para kayong dalawa ate. Para kayong dalawa. I thank you. Kayo po yung dalawa. Smile! Another one. Okay. So, Ayun doon oh. Doon tayo sa other side. Ayun. Dito ta. Cameraman. Hi! Pitik. Hala. Oh. Oh. Huwag ka maanggal dahil. Sige na. Pitik-pitik. Dito naman. Sara din dito. Ah, papunta pa pala doon. Malaki din pala siya.
Eh, palit mong kwan, TV, sunblock, TV. Bigyan mo sunblock. Uy, natin mo din eh. Ha? Hi! Nami special promo, stopin. Uy, masyado ito maingay, secret beach. Hindi mo sa may silent beach na. Ah, dito tao. Ha? Yawa mong tanan. Uy, oh. Shout out sa imo. Aun sa man ka? May vlog ka? Tagalog talaga. Hello, shout out. Pa-shoutout po sa Betsobara Cafe ng Nueva Vizcaya. Hello, Betsobara Cafe ng Nueva Vizcaya. Please, coffee there. Thank you so much. Buy coffee there. Yes. Ilocano man yun. Opo, Okay, Ilocano. hello, Locanyo. Ikunin na mo. Thank you so much. Thank you. Ay, ang lalim. Pwede. Natot off na po ang picture. Shoutout sa Mac Jindy. Wow. So we're here na sa Cloud9. Pasok tayo. Ayan na mga Bex. Ay. Ay, pwede. Oh. Dito. May mga dagat din dito. Ay, grabe naman yung abs. Hala, grabe naman. Hi. Siya man yung nagmotor kahapon, nakita ko. Ikaw yan, di ba? May karga kanina. Pabagit pa yung rental per whole day. Surf? Ang mahal pala ng surf dito. 15 lang doon kay Donna. Ay, siya yung nagmotor kanina, dumaan. May naantay namin. Kaya. Kanina. Kaon mo. Hi guys, we're here at Cloud9, malapit sa Cloud 8. Hmm? Ay, tabak ka dili. It's my second time here. Dito masarap din maligo dito. Pero malalaki po kasi yung alon. So, Hey bro. more like Kaan kaganay. more like alon, maalon dito. Ang taas, grabe ang taas ng baha. Doon kami nagtambay doon. Dito po natin makikita ang mga coral reefs. Shoutout sa Cloud9. So, ito po yung Hi! Ayan. Hi, no. Hello! Mag-surf ba? Ay mo. Gusto ko magpakalunod sa mala. Hala. Hi, what's your name? Noah? Wow. I'm Art. Noah. Noah's Ark. Gwapo lalim ng dimple. Ganda ng dimple, ganda ng kutis. Sila yung mga ano, surf. Buong. Ilan taon ka? Ano lahi mo? Ano lahi mo? Gapo siya, may dimples din siya, gaya mo. Gawa niya, tingnan mo ha. Ganda ng May dimples din siya. Ayun ka. Maudyaw mo siya, Ay, maudyaw. sabay, ilan taon? Picture sa tabi. Sino sa bibig? Dala kayo dyan, ha? Dala mo sa ina. Ay, paano? Gwapo niya talaga. Uy, wag nyo naman i-zoom. Brand. Another. to Rigido. Rigido. Gawa, picture sa may gawa. Ha? Oh, kaya kita sa'yo na idol mo din ka. Parang iba yung pagkaka-idol mo ah. Want to be smile. Smile. Happy Mother's Day! Jowa niya. So, nandito na po tayo sa Cloud9 Beach. Surfing capital ng Siargao. Grabe yung coral reefs. So, low tide tayo, low tide. Diba? Coral reefs. Ah, ribs! Reef! Binago na kasi ang English. Andito tayo ngayon sa Hakata, Siargao. Si Storm Oh is my God!
Good afternoon, Miss Andy. What are we? Oo. Ito, Over here for the menu, please. Hot Islanders. Balik sa saya at mga to Palm Bridge. Oh, sorry, we just have slushies. Okay, I'll just get it. Alright. Dito kami. Yes. Ayan o mga t-shirts nila. Hi. Ay, sorry. Si Brian. Dito na tayo sa famous na tulay dito sa Siargao. Wherein sabi, napakarami rin tumatambay ng mga afam. So, ito na mga moms. Ngangers, walang apam, walang aura. Wala tayong... Ay, wala. As in nga nga. Wala mo. Native ang bagay sa Ang mga nandito mga Pinoys, diba? Nagharap na rin sila ng apam. Hi! Dito, napakarami rin mga pwede nyong kainan. Ayan, may mga food stall dito. So, pwede kayong mamili kung ano yung gusto nyo kayo kainin. Well, I guess, some of the foods there, hindi siya ganun karami na more on Pinoy. Kasi syempre mga foreigners din. May mga foreigner food dito. Ayan o, may mga pagkain ng Italian, Spanyol, American. Wala gid ko dato. Siya magudula sa kaingatuan. Syempre ako, my favorite, sweet corn. Food trip tayo. Ano ibang bek? Nandito pala sila. Sila bakang... Ano sa inyo? Wow! Hala, rice na naman. Rice ka naman? Wow! Pila sa order? 6 po. Eto na nga mga moms. Hindi na tayo natuloy, hindi naman, natuloy kami sa Apam Bridge, kaya lang, wala talaga. Siguro dapat kanina sinuot ko to, no, para at least makita man ako ng mga apam doon, baka lapitan tayo. No, tapos mamaya, diba, pakilala, tapos jujuwain ka na, yung ganon. Naglaro na naman ang ganda-gandahan. So, nandito na kami ngayon sa Patrick's on the beach. No, so naliligo na lang kami sa dagat. Ayun sila Brenda. Oh. Kasi nga. Well, anyway, thank you so much for watching mga moms. Sa aming mga kaganapan, sa aming mga lakad at trip. Once again, this is Mom G. Please do share, comment down below sa inyong mga opinions, sa inyong mga suggestions, sa kung saan pa kami pupunta, kung ano pa yung pwede namin gawin, diba? Mga possibilities. Thank you so much for watching. I love you guys. God bless you all.